Hello guys, good day everyone. Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, let's taking you to my mini garden here in my workplace. For today's video, because I didn't manage to purchase some potato in grocery store at malayo din yung grocery store dito. So dito na po tayo mag-grow grocery sa aking mini garden. Ayan guys, because the potato is ready to harvest na rin. So dito na lang tayo mangunguha ng ating gagamitin sa pagluluto. Nagluluto kasi ako guys ng roast chicken dinner namin ni Alaga. So ayan, bungkalin mo muna natin. At how did you know the potato is ready to be harvested? Making sure guys, check nyo yung leaves niya if turning yellows like that. The one that I pulled out, the leaves is already yellowish and it started flowering. May mga laman na po iyan guys. And then also guys, I planted this potato since end of March. So it will take about 10 to 12 weeks. Ready na po yan sila i-harvest. May laman na po yung inyong mga potato. Nakakatuwa lang guys kasi today makapag-harvest na tayo. Sipag lang talaga ang puhunan. Kung may tiyaga ka sa pagtatanim, walang imposible guys na mayroon ka talagang makakain. So ayan guys, I only harvesting a couple potato, just enough for 2 person. Kasi kami lang po ni Alaga ang kakain niyan. So we just leave some potato plants for the next harvest para mayroon pa tayong madutukot. Hindi tayo pwedeng mag-harvest ng maramihan kasi masasayang din, baka masisira din guys. Kaya harvest lang tayo, just enough for today. Yung ibang potato plants na tinanim ko guys na lusaw and also maliliit din yung ibang potato. Okay lang, mag-harvest lang po tayo, just enough for today. Magtira po tayo for next time para mayroon po tayong madudukot dyan sa ating mini garden. Ang pagtatanim guys ay big help sa ating katawan yan guys, especially sa ating mental health, stress reliever po talaga ang pagtatanim o paggagardening. Physical health, ayan, nakapag-exercise tayo, mamomotivate po tayo. Kung kayo ay naggagarden guys, nagtatanim, everyone can relate with this. Naiintindihan nyo ako guys kasi sa aking situation kasi guys, I'm very isolated dito sa aking work. Walang masyadong katao-tao dito sa amin. Kami lang dalawa ni Alaga lagi magkasama. Makakita lang kami ng tao kung mayroon pong magdadalaw sa amin dito, magbabantay kay Alaga. Ayan, kaya ito guys, ang pagtatanim ko guys ay big help talaga sa akin. At nai-enjoy ko din po yung aking free time, lalo na po every morning, pag nagkakape ako, first thing kong gagawin guys, pupunta ako sa aking mini garden, i-check ko yung mga update kung ano po yung nangyari sa aking mga tanim, may mga improvement ba, ayan, pag hapon, magdidilig ako, magdadamo, nakakatuwa talaga pag gardening guys kasi ano talaga, stress reliever talaga itong pag-gardening. So once again guys, maraming salamat po sa love and support nyo sa akin guys, lalo na po sa ating mga solid supporter, subscriber dito sa YT. God bless everyone and always take care everyone. And pasensya na po guys kung hindi man ako dalaw sa inyo kasi busy din ako minsan sa trabaho, kailangan kong bantayan yung aking alaga at syempre alam nyo naman ang trabaho ko guys, hindi lang palagi tayo nakatunganga sa CP kasi syempre prioritize natin yung ating pinagkakakitaan, di ba, yung source income. At saka is not fair naman kay Alaga na pabayaan natin guys, di ba? Mahal ko yung trabaho ko guys, kaya minsan nyo lang po ako nakita nag-upload guys, minsan sa short na lang. Ito na po guys yung ating na-harvest guys, just enough for today. Magluluto na po tayo ng ating dinner for today. At maraming salamat again and shout out to all of you. Take care always guys.
Ayan guys, oh, yung ating harvest. Ang marami-rami din siya guys. Wow. Ito na po lahat yung ating na-harvest. One row lang po in the middle and then dyan po sa gilid in the side of this rice bed, that side. So, ayan guys, may pang ano na po tayo sa ating ulam, roast. Gagawa kasi ako ng roast chicken dinner, so I need a roast potato on it. So, kasi dahil I ready to harvest na yung ating potato, ayan, nakapag-harvest tayo. Maraming salamat. Thank you for watching po. Hello mga kaibigan. Ito na po yung na-harvest natin. So, konti lang po yung gagamitin natin only for roasting potato today sa ating dinner. Kasi nakapaglagay na po ako ng chicken sa ating oven. So, ayan na po yung ating gawing roasting potato. Pakuluan ko muna siya within 10 minutes and then ilagay natin siya sa oven after that para mag-roast po. Hindi ko na siya binalatan guys. Abangan nyo po yung final cooking stage ng ating roasting potato from the garden. Kukuha na po tayo ng ating nilotong roast potato. Ayan. From garden to table. Pag may tinanim, may aanihin, may kakainin tayo. Sipag lang ang puhunan. Ayan guys. Ang sarap, di ba? Organic. Yung ating potato. Ayan na po yung ating roasting potato, mga kaibigan, from our garden. Kain po tayo, mga kaibigan. Masarap po yan. Kasi organic siya, guys. Hindi ko na siya binalatan, guys. So, ayan na. Maglalagay na lang po tayo ng gravy. Ayan, yung ating vegetable, hindi pa galing garden yan, guys. So, potato lang ang mayroon tayo. Kain po tayo. Happy Sunday everyone and Happy Father's Day to all the good dad around the world.